Riding in the rain, here are 4 tips on how to make you a safer rider. July, August, September. Here in the Philippines, we refer to them as the rainy season or tag-ulan. Pero para sa ating nagmumotor, these are one of the hardest months para mag-ride at magmotor. Due to the fact that sa Philippines kasi we are very prone to floods and at the same time we are very prone to typhoons. So in this video, we'll try to give you some tips and some precautions before you ride in the rain in order for you to become a safer rider and to avoid accidents. So number 1, check your bike. Before tayo mag-ride, always be able to have some pre-checks before ka mag-ride sa motor. Kasi if nakalimutan nyo mag-check ng yung mga bagay sa motor nyo, they might be one of the causes for your accidents on the road. Check your lights. Your headlights, your turn signals, and yung park light and yung brake light nyo sa rear are all important factors pag nagmamotor tayo sa ulan. Visibility is key. Importante lalo na sa malakas na ulan is nakikita ka ng mga kasalubong mo na riders and kasalubong na mga kotse. So, always, before you leave, always make sure na i-check nyo yung na meron kang low beam, meron kang high beam, gumagana yung park light sa likod ng bike mo. At the same time, pag pumipreno ka, whether it's the front brake or the rear brake, ay umiilaw siya at nag-illuminate siya. Kasi, especially with the rear brakes, pag sira ang rear brake nyo, ang rider sa likod mo or ang kotse sa likod mo will have no idea that you're stopping even though na bumabagal ka na. Lalo na sa harsh weather na pag umuulan, lalong mahirap po kayo makita. So, make sure that all of those work. And yung turn signals natin, also make sure na gumagana sila, yung left and right, in order to let the oncoming riders or yung mga sasakyan sa likod mo know whether you're going to turn left or turn right. The next thing to check on your bike is your tires. Make sure you have good depth of tread, at the same time you have good pressure. These are the 2 most important things for your tire. Remember, your tire is the only contact point to the ground of your bike. So if hindi siya nasa magandang kondisyon, mataas ang chance na baka kayo ma-accident. Now remember, when your tires look like slicks, they have a high chance of slips when it comes to the rain. Kasi itong mga tread na grooves na to, ang design nila is to push water to the sides para you always have contact on the road. Pero pag naubos na po ito, water will retain dito sa gitna sa middle band ng tires natin. And dyan most of yung slippage is caused by that. So the first thing before you ride is always check your tires, make sure that they have enough depth, and the second thing is make sure they have enough pressure. Now, running tires at low pressures or below the factory recommended pressures will cause your bike to wobble. And overpressuring naman will make yung tatayo yung gulong nyo sa gitna and will make it even slippier. Now, the last thing na i-check natin sa motor natin is our brakes. Brakes are crucial lalo na sa tag-ulan. And you have to make sure that our brake pads and our brake rotors are in tip-top shape. Now, to check them is very easy lang. So all you do, give me that. So all you do is you get your cell phone or any flashlight, and what you do is you shine the light sa pagitan po ng brake pads and sa pagitan po ng rotors. Now, what you're looking for is yung what you're looking for is kung gaano karaming material pa ng brake pad ang natitira dyan. If you see less than 30% ng laman ng brake pad doon sa motor, that means you have to replace your pads. You do those at the front and at the rear. If hindi ka convinced sa itsura niya or you want to see kung gaano kalalim talaga or baka yung brake calipers mo medyo mahirap ma-access or mahirap makita yung brake pads, you can remove your brake pads to inspect them one at a time. Just make sure to put them back properly. Okay. Now, the second thing to check after your bike is the rider. The first question is, nagdala ba ako ng kapote or did I bring a raincoat? I'm sure a lot of riders na nag-experience na magmaneho sa ulan ng walang kapote, and all of you know how miserable that feeling is. So bringing a raincoat
or even if you have a motorcycle jacket, helps a lot kasi pag tumatakbo po tayo at speed nang wala tayong protective na raincoat or protective jacket, parang ang pakiramdam nyo po ay parang kayong pinipitik ng ulan kasi you are riding very fast, and yung lalo pag malakas ang hangin, mabilis ang trajectory ng ulan, kaya pag tumama sa katawan natin, parang pakiramdam natin pinipitik tayo. The second thing that you have to check in the rider is 75% speed, tapos 200% na focus and alertness. Ngayon na nakikita niyo umuulan na, ang visibility ng kotse, pati itong mga truck, hindi na ganun kalinaw. So yung motor na, ikaw na maliit na motor, lalo pag galing ka sa malayo, hindi ka nila masyado mapapansin. So hindi dapat tayo tumatakbo na mabilis pag ganito yung kondisyon para makaiwas tayo na aksidente. One of the biggest no-nos when riding in the rain or even kahit walang ulan is turning on your hazards when you are riding. Walang puntos po na buksan ng hazard pag umuulan para magkaroon, kumbaga alam ko naman ang purpose natin bakit po natin binubuksan ng hazard is to increase yung visibility natin. Pero at the same thing, dangerous po siya. Bakit? Pag nakabukas po ang hazard natin and bigla kang liliko, ang kotse na nasa likod mo, hindi po naman niya alam, or yung kotse sa harap na pasalubong, hindi niya alam na pakaliwa ka. Kasi ang nakikita lang niya, naka-hazard ka. So, kung visibility lang habol mo, headlight and yung brake light natin is enough para makita tayo ng kotse. Don't turn on your hazards. Maraming mga sasakyan, maraming mga tao na aksidente nga dahil nagkakasalisi o hindi nagkakaintindihan sila ng kasalubong na sasakyan. Remember, this is one of their best communicators when talking to fellow riders and motorcyclists. You tell them whether you're turning left or you're turning right. Never at the same time. The only time that you turn on your hazard is if you are a hazard on the road. Let's say, bigla po kayong tumirik or na-aksidente po kayo or you are on the side of the road where may kasalubong na sasakyan, then that's the only time that you ever turn on your hazards. Pero wag po kayo habang tumatakbo na naka-hazard kayo. Kasi yung you are more prone to accidents turning your hazards on than you are turning them off. The last thing that you can do as a rider when riding in the rain is to busina. Isa yan sa pinaka-importante pag umuulan. Huwag nyo po tinitipid yan. Sa atin sa Pilipinas, medyo maraming mga magmamaneho rin po na walang disiplina, na mahilig kumaliwa ka na mag-change lane lang hindi nagsisignal or hindi mabiglaan lumiliko. So importante, gamitin nyo po yung busina nyo para yung mga dumadaan na kotse maririnig ka nila, kasi kung sa umulan mahirap silang makita ka, pero pag bubusina ka sigurado maririnig ka nila. So ang turo po sa akin mismo ng aking tatay na nung nagmamaneho ako, sabi niya, huwag ka nagtitipid ng busina dito, gamitin mo ng gamitin. Sa ibang bansa, parang consider siya rude pag busina ka ng busina, pero dito lang naman ang ginagawa natin, pinapaalam nga natin sa tao na nandito tayo sa tabi. Kasi iba, hindi tayo napapansin, baka biglang lumiko at madisgrasya tayo. Sa tagal ko na po nagmamaneho pati nagra-ride, marami na rin po ako na-experience na mga close call o mga near miss. Tapos yung busina po naging deciding factor niyan. Yung paligo yung kotse, pag binusinahan mo, biglang magugulat sila at lalayo sila sa'yo. So ang busina po, napaka-importante yan. Kasi ang motor natin, we have 3 ways of communicating. One is through yung signal light natin, left and right. Yung other one is sa busina natin. And yung pangatlo sa turn signals, yung mga hand gestures natin. Ang problema po sa ulan, hindi po nakikita masyado ang hand gestures natin. Kaya ang gamitin din natin ang ating signal light pati busina. Always be aware sa surroundings mo. Pag nakakita kayo sa EDSA, makakita ka ng parang ganito yung overpass. Madaming mga rider natin, napakahilig pag umuulan, tumatago dito po sa ilalim. Dumating sa point sa sobrang dami nagkukumpulan, pati yung kalsada nakakain na ng mga motor na nakahinto. Now that's one of the big no-nos. Pag nagmamotor po kayo, huwag po kayo humihinto sa mga underpass or sa mga tulay which dumadaan na mabibilis sa kotse. Alalanin nyo, pag umuulan po, mahina ang visibility ng kotse, hindi tayo mga motor, hindi tayo masyado nakikita ng mga dumadaan. So pag humihinto ka, lalo sa gitna ng kalsada ka humihinto, hindi siya excuse. Kasi ang kailangan mo lang is isang bus o isang truck mawalan ng preno, aararuhin kayo po lahat ng truck na yon. Wala rin kayo magagawa kasi nakaharap kayo sa daanan niya.
Diba? Lalo na, alam natin mabasa, madulas ang sahig, diba? So, sobrang delicate, very risky na pagpaparada kayo dyan. Kaya always ang reminder ko, pag ganyan, importante, dalhin nyo yung kapote nyo para pwede kayo tumuloy mag-ride na hindi nahihirapan. Tapos, pag dumiretso kayo, maghanap kayo ng sidewalk or any area na may paradahan na pwede kang tumabi at hindi ka maging sagabal sa kalsada. Kasi pag yung ginagawa natin na recently nag-post nga si Sir Bong Nebriha na you become a hazard on the road, lalo in EDSA na mabibilis sa takbo ng mga kotse. Pero shoutout din sa efforts ng MMDA. Nakita nila tong problema na to at ginawa nila ng solution. So now what they're doing is gumagawa po sila ng mga areas sa mga tulay, yung parang lay-by area, na which pag umulan, pwede tayong mga motorsiklo sumilong po doon. So pag malakas yung ulan, hindi kayo makatakbo, hanap ko kayo ng gano'n ng mga silong, doon nyo ipatila yung ulan. Huwag po sa ilalim ng underpass, para po yan sa kaligtasan nyo. Another thing na dapat bantayan natin is yung term ko na shiny is slippery. Ang asfalto kasi, isa sa mga ingredient na ginagawang asfalto is may langis yan. And pag ang langis pati ang tubig, hindi kasi nagsasama. So pag nabasa, nakaipon ng tubig ang asfalto, nag-iipon yan. So yung oil doon sa ilalim ng asfalto umaangat sa surface, which makes it slippery. So ang asphalt, pag yung nababasa na yan, mag-ingat po kayo palagi kasi it becomes very slippery. Tapos another thing na babantayan nyo is yung mga rubberized na mga markings, tulad ito mga broken lines, lalo yung pag nakakita po kayo ng solid line. Yung kasi rubber yun, pag tuyo, maganda ang kapit niya, pero pag nababasa siya, napakadulas yan. So now for yung mga bikes, tulad ng mga high-end bikes, tulad yung itong say 900 natin, meron tong mga rider aids, meron siya yung tawag nating na traction control and yung ABS. Pag may ganun yung motor mo, yung iba kasi switchable, pag sa ulan, always leave them on. Ang ABS kasi, piniprevent niya na pag nag-lock up yung gulong mo, kumbaga, may actuator yan na piniprevent niya mag-lock up yung gulong mo para hindi ka mag-slide. Ang traction control naman, ang trabaho po niyan is nililimit niya yung power na nilalabas sa rear wheel mo, para pag naramdaman niya na dumudulas, kinakat niya yung power para hindi ka mag-wheel spin. Kasi pag nag-wheel spin ka, nawawala na ng traction ng gulong mo, and doon marami aksidente na occur. Pero normally, ang mga traction control for mga high-end bikes yan. Pag tayo po ay kumukurba sa ulan, bawasan din, since babagalan po natin ang speed natin, wag rin po masyadong aggressive ang paglilin natin. Kasi hindi mo masabi, sometimes when you turn mid-corner, hindi mo makikita na may tubig pala sa kalagitnaan, mabubulaga po kayo. At the same time, mas konti na nga ang grip na natitira dahil basa ang sahig. So, bawasan na natin ang ating angulo paglilin. Kung nanonood ka kayo ng MotoGP, kahit si Marc Marquez kapag basa, nakita mo kahit gaano kalin sila. Sila nga naglo-low side tayo nga na wala tayong professional training, gusto mo rin magdinidrag habang umuulan. Disgrasya talaga abutin natin dyan. Anong gagawin naman natin pag nakatsempo po tayo dumaan sa baha na kalsada? Well, meron tayong mga options. Number one is, the most safest way is antay natin bumaba po yung tubig. Na pag nakita natin na medyo mataas or alanganin ka, huwag mo lang ipipilit. Gumilit ka na lang, antay mo huminto yung umulan, bababa rin yung tubig, tsaka tayo dumaan. Pero yung second, pag na no choice tayo at kailangan talaga natin ilusong ang baha, bago tayo sumugod, I always kumuha muna tayo ng reference point. Anong meaning ko by reference point? Pag medyo mataas ang tubig at may mga kotse kayo nakikita sa gilid, bago kayo sumugod, ang pinamaganda, tignan nyo yung gulong nila. Bakit yung gulong? Yan ang isa sa gauge point nyo kung gaano kataas yung tubig at kung kaya ba ng motor mo ilusong o hindi. Normally, pag ADV motor ka, tulad yung Versys natin, mas wala kang problema. Pero pag gumagamit ka ng scooter, tulad itong Kimco Like natin, na ang harap na gulong ay 12 inches lang, plus yung tires, dagdag mo a few inches, mababala actually ang clearance ng motor na yan. So, tulad ito, this is a 13-inch na rim. Pag nakita mo na lampas na sa rim yung tubig, huwag na natin isusugod kasi mataas na siya. Kumbaga halos sakop na niya yung buong gulong ng motor mo. Pero kaya always before kang sumugod, tignan mo muna yung mga surroundings mo, tignan mo yung mga kotse sa tabi, para yun mo mag-gauge kung whether safe ba ilusong yung motor mo o hindi.
So, thank you guys for watching. I hope you enjoyed the video. Do like and subscribe and share the video sa mga kaibigan nyo na nagmomotor, and especially for those who just started riding. I hope this video benefits everyone, and I hope we are more aware on how we ride in the rain. So, thanks again and ride safe.